dumating na ang aking package. This is the first time na nag-order ako naman doon sa isang nag-online selling. I think it's si Miss Rose, tagaan niya siya, Cavite. So, we'll check kung okay nga siya. Ito naman yung mga mga VCA. Kasi kaya naman ako nag-check ng ibang mga nag-online seller. Kasi yung binibilan ko, dati, yung si Benlis, parang this week, wala muna silang online kasi parang naglilipat sila ng house. So, nag-try akong mag-check sa iba kasi gusto ko talaga yung VCA. Kasi hindi ko siya, parang wala dun sa kanya lagi. So, nag-check ako. So, dito kay Miss Rose, merong VCA. So, ang nakuha ko pa nga is, although hindi naman talaga siya isang set, kasi ang nakuha ko lang is earrings, pendant, and bracelet. So, wala pa daw kasing available na ring. Gusto ko kasi talaga is one set. So, check natin kung kaka-deliver lang to ngayon ng LBC. Check natin. Yun. Kaya pala siya nabura, guys. Kasi, in-ensure ko na before ko i-open is nakasanitize na siya. Nakakatakot din kasi pag hindi mo sinanitize, syempre, from the supplier, tapos sa LBC, so marami nang humawak, 'di ba? So, open na natin. Tadaan! So, ayan ang laman. So, tingnan natin. Kasi, ayan, nakaganyan pa siya. Ayan. So, it's 3 items kasi. So, this one is, nagulat lang ako kaya bumili ako nito. Nakita ko to, 18K. Bangle siya. Tinatawag nila na soft bangle. Ayan, kaya kumuha ako. Kasi, siya? Parang sa kanya ko lang nakita to. 18K soft bangle. So, mamaya susuotin natin. Ito yung kinakahumalingan ko ngayon, yung VCA. So, red yung kinuha ko. So, bracelet, and yan, pendant and earrings. So, open natin. Yan. So, yan yung na-order ko sa kanya. So, ito nga yung soft bangle. Ang galing niya. Sa kanya ko lang to nakita. I don't know kung hindi lang ako aware. And then, ito yung bracelet na VCA. And then, ayan yung pendant. So, I can use na lang my, yung chain. Tapos, ayan yung earrings. So, nanonood pa rin ako ng live niya kasi gusto kong makakuha ng ring na VCA. Kaso, hindi pa ata available. Yun. So, ang hirap pag nasa bahay lang, no? Yan ang nangyayari. Talagang puro pa-deliver, click ng click. Suotin natin. Wait lang. So, yan naman. In-order ko yan kay Benlis. So, it's diamond na parang ano bang tawag nila dyan? TikTok ba? Basta siya. Earrings. Yan. Diamond naman yan. Kay Benlis ko naman na order yan. Ito naman is a ring. Kay Benlis ko rin ito nakuha. Pero this one is pang gift. So, yun. Siya, ang tawag nila is eternity ring. This one is gift namin dun sa pamangkin namin. Kasi graduate siya, college. So, ibibigay namin. So, aside from that, nag-order din ako ng Cartier
bangle. Ayan, suot-suot ko na siya kasi naka-screw siya eh. Sorry medyo maitim yung kamay ko kasi galing ako sa golf, nasunog. So yan, Cartier bangle. Kay Benlis ko rin to in order. So, naka-screw na siya. So, wala na siyang, hindi ko na siya tinatanggal. Yan. Cartier bangle. So, ayan na po yung aking nabili. So, yung VCA na bracelet. So, pwede rin siyang gusto mo pang mahaba. Ako gusto ko kasi parang medyo nakadikit sa skin ko. Hindi ko ano yung mga maluluwag. And then, yun nga, yung aking Cartier na bangle. Tapos yung soft bangle. Actually, yung soft bangle na yan, nakita ko sa kanya, mas maganda siya kung mas marami. Cute tignan. Pero, ako isa lang in order ko. Kasi marami din akong bangle pa. Actually, may in-order pa nga din ako dun sa isa kong kinukuhanan din. Ewan ko, from bags. Sa ano naman ako na ano ngayon? Jewelries. Doon naman ako na addict sa mga alahas. Pero it's a good investment naman. Kasi 'di ba ang gold naman is parang tumataas naman yung value niya. Kaya maganda naman talaga mag-invest. Aside from gold, actually mas okay pa nga ang gold kaysa bags, 'di ba? Yun yung mga properties, okay din yun mag-invest sa mga properties. Ayan. Actually, today lang nanood ako ng online uli kung saan ko to in-order yung VCA bracelet ko. Isasama ko dito sa vlog, guys. Nakakuha na naman ako ng ng bracelet din na VCA pero tricolors. Iba-iba yung color niya. Ito kasi puro red, diba? Ayan, puro red siya. Ayan, red. So, yung na-order kong bago is tricolor siya. Iba-ibang color. So, merong black, white, green, pink, I think. Something like that. So, dadating yun siguro mga 2 days after ng order ko. So, by Tuesday, siguro by Thursday or Friday nandito na yun. And also pendant din kasi diba meron akong mga Tiffany jewelries, meron na akong earrings, meron na akong bracelet. So naka-order din ako ng pendant na Tiffany. So ang kulang ko na lang is ring na VCA and ring na Tiffany na lang. So yun. Another delivery. We'll see kung anong laman. Pero ito yung in-order ko the last time na VCA bracelet and pendant. Okay, let's open. Huh?
open na natin. So, eto na siya, yung tricolors na VCA bracelet. So, the last time is yung nabili ko is all red. One color lang. Yan. So, the last time kasama nung VCA tricolors bracelet ko, kasama din tong Tiffany pendant. So, yan. Ito yung Tiffany pendant ko. Kasi yun nga, meron na rin akong Tiffany earrings, Tiffany bangle. So, ngayon naman, ang inaabangan ko sa online is the Tiffany ring. So, hopefully, makahanap na rin ako. And then, last time din is, 'di ba, yung VCA ko is not yet complete kasi wala pang ring. So, yan, nakakuha na rin ako ng ring doon din kay Miss Rose. So, complete na yung aking Tiffany VCA pala. So, yan. Ito yung bracelet ko na tricolors. So, para in the future, kung gusto kong bumili ng Tiffany earrings and pendant and ring na different colors. So, meron akong pang partner kasi I have tricolors VCA bracelet na. And then, since meron nga akong Cartier na bangle, kasi nung binili ko yung bangle ko, wala siyang kasamang pang screw, so nahirapan kami nung isuot ko siya. So, yan. Naghanap din ako online. Yan, nabili namin. Thank you for watching! Anyways, hindi ko pala siya pinapakita para magyabang, lalo na this time na it's during pandemic time, maraming walang work, maraming walang makain. But just to remind you guys na pag may money or may extra money, talagang kailangan natin mag-spend ng into investments. That's it. Thank you.